Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, ang ating pong pinaka salitang matuwid. Bakit po ito ang ating magiging topic? Binabase ko lang po dito sa mga nagkomento. No? Sapagkat yung ilan, kapag po nagbabasa ng kasulatan, ay hindi inuunawa. Kaya nagkakamali sila ng pag-interpret doon sa mga talata. Kaya narito po tayo para maglinaw. Hindi po tayo mag-away-away. Ano po? At ito po yung pangako ko po kaninang madaling araw na kung saan ay nai ko na po yung Ecclesiastes 7.20. O ito ba yung aral na kung saan ay maintindihan ba natin ito? Yung bang sinasabi dito ay salita ba ng Panginoon? O salita ba mula sa tao? Ano? At gusto ko munang malaman ninyo, kapag tayo nag-aaral, makikinig tayo sa aral ni Kristo. Ano? Katulad ko po, ano? tayo'y nagbabasa, nagbabasa ako ating inuunawa. Ngayon, ano ba ang sinasabi dito? Kaya ito ang sinasabi ng ating Panginoong hesus Basahin natin ito. Basahin natin ito sa Efeso 5.17 Kaya huwag kayong maging mga mangmang kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kaya ho dito, no, malalaman natin yung mga talata na inyong ibinibigay. Unawain natin kung kalooban ng Panginoon. Ibig sabihin kalooban ng Panginoon kung ito ba yung sinasabi ng Diyos o hindi. Baka mula sa tao. Ano ho? O ito pa, natin itong talatang ito. Basahin din natin ito. Marcos 7.14 At muling pinalapit niya sa kanya ang karamihan at sinabi sa kanila, Pakingganin ninyong lahat ako at inyong unawain. So dito, kapag tayo ay lalapit sa Panginoon at mag-aaral ang kanyang mga salita, ang sabi po dito, unawain natin. Si Kristo po ang nagsasalita dito. Palitan nga natin ang ibang salin para maging malinaw. Marcos 7.14 Muling tinawag ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, Maginig kayong lahat sa akin at unawain ang sasabihin ko. Kaya po, pag tayo po'y nagbabasa, inuunawa po lahat ng mga isinulat po ng mga alagad, ng mga apostol, ng mga propeta, kasi pinasulat ito ng ating Paniso Kristo. Kaya kapag tayo nakikinig, uunawain po natin. Ito po ang malinaw. Balikan natin. Makikinig tayong lahat sa Panginoong Hesus at uunawain ang kanyang sasabihin. sabihin no, so ganyan po. O ngayon, pag-aralan natin yung salitang matuwid. At dito sa komentong ito, ilininaw natin. Basahin natin. Mula po ito kay Reyes Renato. Ito ang sinasabi niya. Hindi po ibig sabihin na matuwid ay hindi na nagkakasala. Pakibasa, Brother Owen, mga verses. Bakit mo ako pababasahin? Kayo ang magbasa at unawain. O ngayon, unawain po natin. Kasi babasahin talaga natin yan. Ang problema sa inyo, ano ba ang pagkaunawa ninyo sa mga talatang ito na inyong ibinibigay? Para bang itong talatang ito, ito na ang inyong conclusion na kung saan walang matuwid. Ibig sabihin, kahit matuwid siya, magkakasala at magkakasala pa rin. Ganun po ba? <laughs> kung ganyan ang pagkaunawa ninyo, ibig sabihin pala, hindi ka na natuto kay Kristo. Kaya kapag ikay natuto kay Kristo, ay hindi ka na gagawa ng kasalanan. Ibig sabihin, para makaiwas sa kapaggawa ng kasalanan Aralin mo yung turo ni Kristo Para hindi ka magkasala Matuturing kang matuwid Kasi yan ang pagkaunawa ninyo eh Na kung saan yung matuwid Ay magkakasala at magkakasala pa rin Ay eh hindi po Kapag ikaw ay sumampalataya kay Kristo Inalam mo ang kanyang kalooban Sumunod ka sa kanyang palatuntunan Hindi ka magkakasala Eh kasi nga po ganito Pag-aralan natin ito ha ito kasi ang nilagay mong talata sa Ecclesiastes 7.20. Babasahin natin. Kasi ang pagkaunawa mo dito, sabi mo, tunay na walang matuwid sa lupa na ng mabuti at hindi nagkakasala. Parang ganyan ang isip mo, di ba? E ano yan, kaisipan ba yan ng Diyos o kaisipan ng tao? Sasabihin ko sa iyo, kaisipan niya ng tao. Hindi yan sa kaisipan ng Diyos. Bakit? E kasi ang sinasabi diyan, tunay na walang matuwid sa lupa Sino nagsalita noon? Diyos ba? O, oh, di ba? natin. So, ibibigay ko yung talatang ito. O, babasahin ko po, ha? Para maging malinaw sa iyo. Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. So, yun ang unawa ninyo. Kahit pala matuwid, magkakasala at magkakasala pa rin. E ngayon, iyan ba'y salita ng Panginoon o sa salita na mula sa tao? O, unuhay mo ito. Itutuloy mo lang sa verse 21 kasi pinuputol ninyo para maunawaan natin ang talatang iyan. So, tuloy natin sa 21. Anong sabi niyan? Huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sumpain ka ng iyong alipin. Anong ibig sabihin po diyan? Sinasabi dito, huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. O katulad po nito, yung inibinigay mong talata. Yan ba'y salita ng Panginoon? Kaya masasabi ko sa iyo, hindi salita yan ng Panginoon. Kaya sinasabi dito sa talatang ito, no? O yan, sa 21. Salita ba yan ng Diyos o salita ng tao? Palitan natin ang ibang salin para may natin. Ano? Diyan pa rin po sa Ecclesiastes 7.21. So ngayon, mga ngaral naman po, pag na-translate yung salitang Ecclesiastes 7.21 din po. Sabi dito, Wag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. O, malinaw po ba? Ito bang talata na ibinigay mo, salita ng Diyos o salita ng tao? Eh kasi pinutol mo kasi. Eh. Kaya hindi mo maunawaan. Ang ah, unawa mo, eh, salita ito ng Panginoon. Kaya lahat daw ng matuwid, kahit matuwid siya, magkakasala at magkakasala pa rin. Eh ngayon ang unawa ninyo, eh, salita pala yan ng tao eh. Katulad po nitong binasa natin. Kaya huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. Ay eh, katulad po nito, salitaya ng tao. Bago ko puntahan yung 18 ng unang huwan ipapaliwanag ko muna itong 720. Ano? Oh, di ba naging malinaw ba sa iyo? Ngayon, pag-aralan natin. Wala bang taong matuwid? Eh, kung sabihin ko sa iyo, merong matuwid mismo ang Diyos ang nagsasalita na merong taong matuwid. Kaya ibig sabihin matuwid, hindi 'yung nagkakasala. Yan ang unawa ko naman kasi sa nakabase ako sa salita ng Diyos. Inaalam ko kung meron ba talagang matuwid kahit siya sa kanyang pamumuhay na matuwid nagkakasala ba siya. Eh kung ang Panginoon mismo ang magsabi na kahit itong taong matuwid dito lumalayo sa kasamaan eh hindi 'yung nagkakasala. O patunayan natin. Basahin natin 'ano. Noein natin itong talatang ito para maging malinaw sa iyo, no? Hope on 8 at sinabi ng Panginoon kay Satanas. Tandaan po ninyo ha, mismo ang ang Panginoon ang nagsasalita. Nung no, kung saan sinalita ng Panginoon kay Satanas, sabi dito, Iyo bang napansin ang aking lingkod na si Hob? Sapagat walang gaya niya sa lupa, na sakdal at matuwid na lalaki, na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Ibig sabihin humihiwalay, iba hindi nagkakasala. Pansin ba ninyo ibig sabihin dito sa tanatang itong ating binasa? Sinabi ng Panginoon, walang gaya niya. Sino yun? Si Hob. Walang gaya niya sa lupa. Nasakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Yung bang sinabi ng Panginoon, yung isang taong matuwid, sino yun? Si Hob yun eh. Diba? Matuwid yun ako sabihin ninyo, nagkakasala ba siya? O, palitan natin ang ibang salin para maging malinaw pa, no? Diyan din po sa Hob 1.8, sa isang salin, basahin natin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, sabi po ng Panginoon, ha? Napansin mo ba ang lingkod kong si Hob? Wala siyang katulad sa buong mundo, matuwid siya at malinis ang pamumuhay. May takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan Kapag ba umiiwas sa kasamaan, magkakasala ba yon? Eh kasi umiiwas ka nga eh Di, Hindi yun magkakasala Di ba? Parang ganito, kung umiiwas ka sa bangin eh, Hindi ka mahuhulog, hindi ka mapapahamak Ganon din po yun O, ito ba ang sinasabi ninyo? Ito bang inyong mga pananalitaan sabi mo? Hindi po ibig sabihin na matuwid ay hindi na nagkakasala? pakibasa brother Owen. O oh, yan ang mali yung unawa sa talata na ninyong ibinibigay. Eh salitaya ng tao eh. 'Di ba? <laughs> eh kasi ang inyong unawa, bagamat matuwid, pwede din mag-asala. natin kasi nga para maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos, aaralan tayo ni Kristo. Para hindi tayo magpatuloy sa pagkakasala. Yan ang dapat mong malaman kay Bigang Reyes Renato. O, di ba? O iisa pa lang May binanggit ang ating Panginoong sa Kristo na may mataong matuwid na hindi nagkakasala kasi umiiwas sa kasamaan. Malinaw po yan. Yan, o. May takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan. Kapag umiiwas sa kasamaan ang isang tao, abay yung matuwid yun. Imposible magkasala yun. Di ba? Imposible magkasala. Eh kasi ang inyong isip, ay eh, kahit matuwid pala, para sa inyo, nagkakasala pa rin. Eh, ang gusto nga ng Diyos ay ito, katulad ni Job, na merong pamumuhay na matuwid, malinis ang pamumuhay, may takot sa Diyos, umiiwa sa kasamaan. Yan ang taong matuwid, umiiwa sa kasamaan, may takot sa Diyos. Malinaw ba? O, basahin natin to unawain mo ha. Bibigyan lang kita ng... Dito ay palalawakin natin ang ating kaisipan. Ay katulad po nito. Sa talatang itong ibinigay ko sa iyo, pansinin mo ha, ito ba'y salita ng tao o salita ng Diyos? O basahin natin na Hob 4.17 Meron bang taong matuwid o malinis sa paningin ng Diyos ng kanyang manlilikha? O ngayon, anong unawa po ninyo dito? Meron daw taong matuwid o malinis sa paningin ng Diyos ng kanyang manlilikha? Parang sinasabi dito, eh para bang wala namang matuwid, eh, wala namang malinis sa paningin ng Diyos na kanyang, na kanyang nilikha. Parang ganun, di ba? O basahin natin sa ibang salin. Magiging ganap pa ba ang taong may kamatayan kaysa Diyos? Leninis pa ba kaya ang tao kaysa may lalang sa kanya? O ngayon, anong unawa ninyo diyan? Magkakaroon ba daw ng ganap? Ano? Kung may kamatayan naman pala ang tao. Leninis pa ba yung tao na may lalang sa kanya? ang unawa dito ay eh, parang walang malinis, walang matuwid. Ano, di ba? Balikan natin yung isang salin. Yan. Parang sinasabi dito, parang walang matuwid. Ang tanong, sino nagsasalita dito? Diyos ba? Ang nagsasalita dyan ay tao. Sino yan? O, di balikan natin yung verse 1. Para maintindihan nyo, basahin nyo ang buo, ang konteksto. Para maintindihan niyo kasi hindi natin babaybayin. Kukunin lang natin yung pinaka teksto para maintindihan natin sino nagsasalita dito. Ay nagsasalita pala dito si Elephas. O basahin natin ang verse 1. Nagsalita si Elephas na taga teman sinabi niya, yun Yun ang sinabi niya dito sa 4:17. o si Elephas ay hindi matuwid eh. E, tingnan natin si Hob. Si Hob matuwid. O tingnan natin ang kanyang sinabi para maging malinaw. Sabi ni Hob dito sa 23 7 ang taong matuwid na tulad ko at tingnan po ninyo pansinin niyo mga kapatid pansinin niyo mga kapatid yung talata na binabasa ko pinapaunawa ko po sa inyo eh mismo ni si Jehob dinideklara na sa kanyang sarili mismo ano, inaamin niya sa kanyang sarili yan siya ay matuwid o balikan natin ang talatang ito ang taong matuwid na tulad ko ay maaari mga tuwiran sa harap ng Diyos na aking hukom at palalayain niya ako ng lubusan. O di ba? Pwede ka pala mga tuwiran sa Diyos kung talaga matuwid ka. Kasi alam mong palalayain ka. Kasi alam mo ang paglakat at pagsunod sa pamaraan ng Diyos. Di ba? Kasi alam mo kung nasa katuwiran ka eh. Kaya nga mali po yung pagkaunawa po ninyo sa mga talata na inyong ibinibigay. Eh katulad niyan, ano, nagbigay ako ng halimbawa. Yung 720 ngayon pala, ayaw kang makikinig sa bawat sinasalita na salita na sinasalita. Malinaw po ba? Eh pala ito ay salita mula sa tao. Ay, eh, yung ating babasahin na matuwid na pwede palang hindi magkasala yun eh. Eh kaysa inyo, kahit pala matuwid, magkakasala pa rin. Eh mali ang inyong mga pangunawa. O ngayon, bibigyan ko kayo yung salitang katuwiran matututo tayo para may pamuhay natin ito. Paano bang mamuhay na matuwid sa harapan ng Diyos? O babaybayin ko ang bawat talata na aking nasaliksik sa banal na kasulatan. Okay, katulad po nito, no? Para maging malinaw sa lahat ng tao. Ating basahin po dito sa Hob 8.20 Ang totoo, hindi itinatakwil ng Diyos ang taong matuwid at hindi niya tinutulungan ang taong masama o katulad po niyan. Eh kung ikaw yung magpapatuloy sa kasamaan, na hindi ka tutulungan. Kaya kaibigan, manuwaan mo itong mga talatang binibigay mo. At bago ka mag-isip ng ganitong mga katuwiran na sinasabi ninyo, hindi po ibig sabihin na matuwid ay hindi na nagkakasala. Ay eh, saan mo nakuhang niyang aral na yan? Yan eh, ang tanong ko sa iyo. Ano? Tapos papabasa mo sa akin, yan, inuunawa ko naman. Eh kayo pala, hindi naunawaan. Parang sinasabi mo, hindi ko naunawaan ang talatang yang ibinigay mo. Eh kayo pala, hindi nakakaunawa. Basahin mo yung 20 at 21, malinaw na doon na ito'y salita na mula sa tao, hindi ang salita ng Diyos. Malinaw po ba? O idadagdag ko pa itong mga salita ng katuwiran. Yung taong matuwid, ha? Ganito po yan. Pag-aralan pa natin para maging makatuwiran yung ating pagkatao. Magkaroon tayo ng matuwid na pamuhay. O basahin natin pa ito. Sa mga sulat naman po ni Pedro 2.7, Pero iniligtas ng Diyos si isang taong matuwid na nababahala sa malaswang pamumuhay ng mga tao. O yan, pansinin mo yan mga talatang yan. Kaibigang Reyes Renato, ano? Hindi lang para ito sa kanya, para sa lahat na kung, kung, saan, ang ganitong pangunawa ninyo ay mali. Tapos sasabihin ninyo, matuwid, nagkakasala. Ikatulad eh, po ito, binasa natin, iniligtas nga po si Lot dahil matuwid siya. E eh, ngayon, kung hindi ka matuwid, patuloy ka pa rin nagkakasala. Ililigtas ka ba ng Diyos? O ba hindi ka ililigtas kung ikaw ay nagpapatuloy sa pagkakasala? Kaya nga, magpatuloy tayo sa paggawa ng katuwiran mamuhay tayong matuwid sa harapan ng Diyos. Gawin natin ang ating pagkatao'y matuwid na lumalakad sa harapan ng Diyos para iligtas po tayo. Ano O ito, idagdag pa natin itong talatang ito. Basahin pa natin ito. Genesis 6.9, ito ang lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal noong panahon niya. Si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos. O yan, kaibigan. Tapos sasabihin ninyo, walang taong matuwid agakasala. Kung matuwid yan at nagkakasala, hindi yan nililigtas. Ang taong matuwid, nililigtas, Katulad po nitong binasa natin. Dadamay mo ba yan? Ito ang katotohanan. Huwag niyong idadamay yung mga taong matuwid sa inyong kaisipan na kung saan ay nagkakasala pa rin. Ano ho? O ito pa. Pakita ko pa sa iyo ito. Itong talatang ito na aking nabasa. Unumain mo rin ito. Si Enoch. Sabi dito, at lumalakad si Enoch na kasama ng Diyos. Pag sinabing lumalakad si Enoch na kasamang Diyos, ibig sabihin, lumalakad yan sa katuwiran ng Diyos. Namumuhay yan ng matuwid. O yan, nakita ba ninyo yan? Idadamay mo ba yung mga nilikha ng Diyos? Lumalakad na nga eh. Nakasama ng Diyos. Ibig sabihin, matuwid siya. Di ba? Yung pamumuhay niya ay sa pamumuhay ng katuwiran ng Diyos. Pag sinabing lumalakad na kasama ng Diyos. Ikaw pala, hi. kung ganito lang din pala kayo, kung ikaw ay ng katuwiran, tapos patuloy ka sa pagkakasala, wala na akong magagawa sa inyo. Kasi, para bang ayaw niyong tanggapin yung biyaya ng Diyos na pinagkalob sa atin? Binabawa, baliwala kasi ninyo eh. Kasi yung salitang matuwid, isang bagay, bago kang maging matuwid sa harapan ng Diyos, ano, Malaman mo muna ang katuwiran ng Diyos Para maging matuwid ka sa Kanya Maaring hindi ka pa alam mo yung salitang matuwid eh. Ngayon, pag-aralan natin yan Dito po sa unang Juan 5.17 Ang lahat ng gawaing hindi matuwid ay kasalanan O yan Tapos sabihin mo na Yan, sinasabi mo Kung matuwid ka tapos nagkakasala Eh kung ika'y matuwid na nga Tapos nagkakasala ka Paano'ng tawag sa iyo? Ay hindi nagsisinungaling ka kasi wala ka sa tamang katuwiran eh. Kapag matuwid ka, abay umiwas ka sa kasalanan. Kaya ang lahat ng hindi matuwid ay kasalanan yun, hindi eh, ba? Ngunit may mga kasalanan hindi ahantong sa spiritual na kamatayan Ang unawa po di yan, yung, ngunit yung kasalanan hindi ahantong sa spiritual na kamatayan, ito yung kasalanan mong hindi naman sinadya o kaya naman nagkasala ka na kung saan ay pinaratangan ka. Tanda mo yan. So, dahil ikay matuwid pinaparatangan kang ikaw ay makasalanan so hindi ka hahantong sa ka, sa kamatayan kasi pinaparatangan ka lang naman na makasalanan eh. pero hindi ka naman gumagawa ng kasalanan dahil matuwid ang iyong pamumuhay yun ang ibig sabihin po dito sa talatang yan o ngayon dadagdagan pa natin ha Salmo 69.28 Burahin ninyo sana ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at huwag isama sa talaan ng mga matuwid. Ayan. Kung hindi ka pala matuwid, hindi ka isasama sa talaan. Sa listahan na bibigyan ng buhay na wala hanggan. Yun ang ibig sabihin dun eh. Paano ka isasama doon sa talaan? Kung ang pamumuhay mo pala ay patuloy ka dito sa pagkakasala. Pag ikaw ay itinuring na matuwid, hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala. Yun ang dapat mong malaman. O ito pa, idagdag eh. natin itong talatang ito. Bukod diyan sa Salmo 17. Kayo o Diyos ang nag sa akin, iniligtas ninyo ang mga namumuhay ng matuwid. Yan, Ililigtas nga po eh, yung namumuhay ng matuwid. Pero kung patuloy ka pa rin nagkakasala, wala na akong magagawa sa iyo. E eh, paano ba mamuhay ng matuwid? Ayun, eh, alamin mo ang kalooban ng Diyos. Alamin mo, alamin mo, alamin mo ang sinasabi ni Kristo. Kasi kung wala tayong kaalaman sa ganito mga bagay, yung eh, katwiran ninyo ay hindi sa katwiran ni Kristo. O awa tayo dyan. O tuloy pa natin ang talatang ito na ibibigay ko pa sa iyo. Unang Pedro 3.12 Sapagkat iniingatan ng Panginoon ang matuwid. O ba? Diba? Eh kung matuwid ka, iingatan ka. Eh kung patuloy ka sa pagkakasala, hindi ka iingatan. Tuloy natin na pagbabasa. At sinagot niya ang mga panalangin nilang ngunit galit siya sa mga gumagawa ng masama. Yan. Kung ikay gumagawa pa rin ng kasalanan, ng masama, ay galit ang Diyos sa iyo. Kasi kailangan mag-stay ka doon sa katuwiran ng Diyos. Mag-stay ka sa katuwiran. Maging matuwid ka. Huwag kang lilihis sa landas ng katuwiran. Kasi nga, pag lumihis ka, magkakasala ka. Ay galit ang Diyos sa gumagawa ng hindi matuwid. Yan, tulad po nito. Malinaw pa ba sa iyo? O ito pa, idagdag natin. Salmo 119.11 Ang salita niyo ay iniingatan. Ang salita ninyo ay iningatan ko sa aking puso upang hindi ako magkasala sa iyo. Yan. Para hindi ka pala magkasala, ingatan mo yung salita ni Kristo, yung aral at turo, para hindi ka magkasala. Ibig sabihin, naka-stay ka sa matuwid na pamuhay. Malinaw? Eh, yung sinasabi pala ninyo, kahit pala matuwid, nagkakasala, ay eh, wala ka sa katuwiran ni Kristo kasi nagpapatuloy ka sa pagkakasala. Ang sinasabi sa talatang ito, no, ingatan natin yung salita ni Kristo. Yung aral at turo. Saan iingatan? Ilalagay mo sa iyong puso para hindi ka magkasala sa Diyos. O, di ba? Para hindi ka magkasala sa Diyos, ingatan mo yung aral. E kasi nga, yung mga taong gumagawa ng katuwiran, tapos nakakasala pa rin, ay walang pag-iingat yung sa sarili nila hindi nag-iingat ng aral ni Kristo kasi patuloy pa rin sila sa pagkakasala. Malino ba kay Bigan? Kaya na ako ito no. Dinadagdag sa kanfo na i-discuss itong 18 ng unang Juan ha. Medyo mahabang discussion kasi ito eh. Pinapakita ko sa iyo ang isang bagay na hindi mo naunawaan. Salita pala ito ng mga tao na kung saan ay huwag mong basa-basa pakikinggan. Ang pakinggan natin yung kalooban ng Diyos, yung sinasalita ng Diyos. O, balikan natin ito. Kaya yung salita ng Panginoon na maiingatan natin sa ating mga puso para hindi tayo magkasala. O, di ba't mali ang inyong pangunawa? Tapos, sasabihin mo, hindi po ibig sabihin na matuwid, hi, hi, hindi na nagkakasala. Parang sa inyong palagay, sa inyong kaisipan, kahit matuwid siya, magkakasala at magkakasala pa rin. Parang ang hindi ka magkasala, ingatan mo yung salita. Ito, binasa natin. Iingatan mo yung salita sa iyong puso upang hindi ako magkasala sa iyo. Yan, para hindi tayo magkasala. Malinaw po ba? O ito, idagdag pa natin ito para sa katuwiran po ng ating pamumuhay. Masahin natin itong sulat ni Apostol Pedro, ikalawang Pedro 2.5, Hindi rin kinawaan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kasamaan nila, kundi nilipol silang lahat sa baha. Tanging si Noe, na nangaral tungkol sa matuwid na pamumuhay at ang piton niyang kasama ang nakaligtas. Tingnan po niyo ha. Kapag nangaral ng patungkol po sa katuwiran o dito sa matuwid na pamumuhay, di ba't maliligtas? O yung iba hindi nakinig? Ang daming hindi nakinig. Ang nakinig lang kay Noah, yung pamilya lang niya. Eh di sila ang naligtas. Eh ngayon, kung hindi mo pag-aaralan yung salitang matuwid, baka hindi ka maligtas kung magpapatuloy ka sa pagkakasala kaibigan. Kaibigan, reyes rin na ito. Maling-mali ang katuyan ng po ninyo. Marami tayong mababasa sa kasulatan na magtutuwid sa atin. O ito pa, isa ha? Pakinggan mo pa rin ito. Kaya nga po, pag hindi tayo nagsasaliksik at hindi tayo nag-aaral ng salita ni Kristo, may ipa ipapahamak mo ang iyong kaluluwa. eh. O ngayon, dagdaga pa natin itong mga talatang ito na binasa natin. Dito pa rin po sa ikalawang Pedro 2.21 Mas mabuti pang hindi nila matagpuan ang landas patungo sa matuwid na pamumuhay kaysa natagpuan ito at talikuran lang bandang huli ang mga banal na utos na ibinigay sa kanila. O yan. nakatanggap ka ba ng utos? Eh kung nakatanggap ka pala tapos tatalikod ka rin pala. Kasi pag sinasabing tumalikod, gumawa ka pa rin ng kasalanan eh. Yun ang ibig sabihin doon. Kaya kapag ikay matuwid, matuwid ka Magpatuloy ka sa gawaing matuwid Kung yung inaaral natin, tinuturo ni Kristo Ipamuhay mo yon Huwag ka nang magkaasala Ibig sabihin, hindi po ko na mapagilan. Nagkakasala nakakasala pa rin ako Eh kung may aral at turo ka ni Kristo Hindi ka gagawa ng kasalanan Yan ang malinaw dyan O ito, idagdag pa natin itong mga talatang ito Na ating babanggitin O nang Juan 2.21 Alam ninyo na si Kristo ay matuwid kaya, makakasiguro kayo na ang lahat ng taong gumagawa ng matuwid ay mga anak ng Diyos. Oyan, Kung gusto mo maging anak ng Diyos, tularan mo si Kristo. Eh, sabi po dito, alam ninyo na si Kristo ay matuwid, kaya makakasiguro kayo na ang lahat ng taong gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. O, di ba? Eh, dapat alam mo mga ganitong pangungusap. O, isa pa. Sa unang Juan 3 -3. Kaya ang sino mang may ganitong pag-asa kay Kristo ay dapat maging matuwid sa kanyang buhay tulad ng buhay ni Kristo na matuwid. O yan, kapag ikaw ay naaralan ng aral ni Kristo, magiging matuwid ka talaga. Hindi ka nahantong sa pagkakasala. Malinaw po ba mga kapatid? Siguro hanggang dito na lang po mga kapatid. Ano? Iyan po ang aking huling habilin sa inyo itong tanatang ito. Kaya ang sinumang may ganitong pag-asa kay Kristo eh, kaya nga kaibigan, baka hindi si Kristo ang inyong pinaglilingkuran. Baka ibang Kristo. Kasi pag ikay naglilingkod kay Kristo at sumusunod sa kanyang mga aral at turo ito, kaya nga ang sinumang may ganitong pag-asa kay Kristo ay dapat maging matuwid sa kanyang buhay tulad ng buhay ni Kristo na matuwid. O malinaw? O yan na po ang sagot ko. Kasi po, mali ang inyong pagkaunawa sa salitang matuwid. Kung ikaw pala ay lumalakad sa katwiran ng Diyos at patuloy ka sa pagkakasala, ay galit ang Diyos sa gumagawa ng kasalanan. At aalsing ka, ihiwalay ka. Kasi ang matuwid, para lang sa mga matatuwid, yung mga kasalanan ihiwalay sa matuwid. Tandaan mo yan. Kaya dapat mong malaman, kahit ba sabihin mong matuwid, nagkakasala pa rin, eh may mga tao pa nga ho na lumalayo sa kasamaan. Lumalayo sa paggawa ng masama. E, ibig sabihin, yung katuwiran ng Diyos ang ipinamumuhay. Kaya ikaw ay nagiging matuwin. O yan, ano? So, itutuloy ko na lang po sa parto itong unang Juan 1.8. Bibigyan po natin ito ng discussion. Siguro hanggang dito na lang po. Siguro naging malinaw na ito sa inyo. At marami pa akong ipapakita sa inyo mga talata na na-discovery ko. O, di ba? Kaya ho, kaninang madaling araw, nakita ko itong komentong ito. O, di ba? Kahit ako, pagkatapos ng trabaho, eh, binigyan ko yan ng pansin kaagad para hindi maligaw ang iba. Eh, ngayon, kung yan gusto nyo paniwalaan, ibahala eh, kayo. Pero paniliwana ko na ho inyo. Yan po ang ating na-discuss ngayon, nilinaw natin, na kung saan yung sinasabi po ninyo na hindi po ibig sabihin na matuwid ay hindi na nagkakasala. Kapag ikay ay matuwid, hindi ka talaga magkakasala kasi lalayo ka na sa kasamaan. Kung ikaw ay kukuha ng mga halimbawa, katulad ni Hob, ni Enoch, ni Noe, ni Lot, di ba? Marami tayong makikita matuwid na iniligtas ng Panginoon dahil sa pagsunod nila. Kasi yung matuwid na pumuhay, inaalam nila yung pamaraan ng Diyos. At iyon ang kanilang sinusunod. ay eh, katulad natin sa panahon natin ngayon, ang halimbawa natin ay si Kristo. Base dito sa ating binasa sa unang Juan 3.3. Kaya ang sino mang may ganitong pag-asa kay Kristo ay dapat maging matuwid sa kanyang buhay tulad ng buhay ni Kristo na matuwid. Iyon po. Kaya itong ating topic matuwid, magandang pag-aalal pala ito. So salamat kaibigan. Kung nanuwan mo yan, mapagpapala ka. Ano? At sa lahat ng aking mga kapatid sa panataya sana may natutunan tayo. At doon sa mga bago na dumadaan sa ating channel, huwag kang makalimot ang like at mag-subscribe. Ano, huwag kang makalimot. Kung ayaw mo mag-like, ayaw mo mag-subscribe, i-share mo na lang ang video ng ito. Makakatulong ka pa sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Okay? Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sumayin po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Amen.